Dumepensa si Vice President Sara Duterte kaugnay sa pagkakadawit nito sa ibinunyag na Save the Queen plot na nabunyag noon sa Komite ng House of Representatives. Sa buong kwento, makasama natin si Carlo Villaseñor. Dumipensa si Vice President Sara Duterte kaugnay sa pagkakadawit nito sa ibinunyag na Save the Queen plot na naibunyag noon sa komite ng House of Representatives. Sa latest press con ni VP Sara, direktang binatikos nito ang nasabing operasyon na may layuning, ani niya, iupo siya bilang susunod na presidente ng Pilipinas. Nauna nang ibinunyag ni dating Bureau of Customs Intelligence Officer GB Goban na isang Davao Mafia hindi umano ang nasa likod ng Save the Queen plot pero mariin itong itinanggi ni VP Sara. Ayon sa Vice Presidente, walang sino man ang makakaisip ng ganitong plano kung sa mabilis matutukoy ang balakin nito. Napaka-obvious naman siguro nun na parang tipong ang aming operation ay to make sure that she becomes president, and ang pangalan ng operation namin ay Save the Queen. Parang walang tanga na operator na ipapangalan mo sa operation mo ay kung ano yung objective mo. Hingil naman sa imbitasyon ng Kamara sa kanya, pag-iisipan umano niya ito sabay duktong ng kung gusto niyang makipag-away ay baka umattend siya. Pero mas malamang umano na sa Enero na lamang ng susunod na taon sila maghaharap. So, pag-iisipan ko, ma'am, pag gusto kong makipag-away, siguro, atan ako, ma'am. Pero sa ngayon kasi sabi ko kay JC, parang, sa January na lang makipag-away kasi nga sobrang busy talaga yung Thanksgiving ng 89th anniversary. Ako si Carlo Villaseñor para sa Kwentong Politiko.